Mga kababayan, welcome sa aking YouTube channel That's My TV. Sa press conference ni Senator Robin Padilla, nilinaw niya kung bakit niya sinuportahan si Pastor Apollo Kibuloy. Una ang kanyang kaso daw ay nasa korte na, at pangalawa ang paglaban di umano nito sa mga salot sa lipunan ng mga komunistang rebelde. At dahil dito, para sa kanya si Pastor Kibuloy ay maituring di umanong isang bayani. Ilan lamang ito sa mga kadahilanan kung bakit ayaw niya na masight in contempt si Pastor Apollo Kibuloy, kaya mas mabuting pakinggan at panuulin na lang po natin si Idol Robin Padilla at malaya po kayong magbigay din ng inyong mga reaction. At kung bago pa kayo sa aking channel huwag kaligtaang mag-subscribe, mag-like at pindutin ang notification bell para hindi kayo mahuhuli sa mundo ng politika. Okay, panuulin po natin.

may mga nakausap na ako na sa mga napakagandang paliwanag nila. Eh, tinatanggap ko naman na hindi sila pumirma. At yun ang mga bagay na ikinatutuwa at ikinalulungkot. Kasi siyempre, ikinatuwa dahil buhay ang demokrasya sa, sa Senado. Uh, nalulungkot dahil hindi ko ma uh, hindi ko pa nakukuha yung walong boto hanggang sa ngayon. Mm -hmm. Oh. oh. For you to get the Inshallah, uh, personal akong tumatawag, personal akong humihingi ng uh, kahit na five minutes doon sa mga uh, membro. Mayroon pa akong bukas, mayroon pa akong Sabado, Linggo. Sana magbigyan pa tayo ng mga hindi pa nagsasabi ng hindi sila pipirma. Sir, gagawin uh -huh. ko po. Sorry, Sir, ka kahalaga sa inyo na mabuo yung eight signatures para hindi pa po detensyon. Ifollow Ma, napakalaking bahagi ito uh, para sa akin, una sa usapin ng demokrasya kasi talagang ang mga inyong mga senador ay lalo na ako no. Ah, uh, kung kung mapapansin niyo kapag ka yung paggalang na ibinibigay ko sa kapwa senador masyadong masyadong mataas sa akin yon yung ganong klasing ano kasi democracy tayo eh katulad nitong kay Ma'am senador uh, Senator Risa Ontiveros uh, sa malalim na pagpupugay at paghingi ng paumanhin sa kanya eh ako talaga eh, Nakikiusap usap lagi sa kanya at uh, humihingi ng paumanhin kung ako ay sumasalungat. Hindi sa kadahilanan na uh, gusto ko siyang sagasaan o ano, kung hindi 'yun ang pangalan ng demokrasya dito sa Senado. Kaya ma-ano ma, man ang kahinatnan nitong aking uh, motion na bawiin sana yung contempt ang mahalaga sa akin dito, pinaglalabang ko 'to kasi demokrasya ito eh. Magkakaiba tayo ng prinsipyo, hindi ito usapin ng kaibigan ko si si Pastor. Hindi 'yon, walang ganong klasing ano, uh, hiwala 'yon. Ang ang aking paniniwala dito, uh, ito ay nasa DOJ na. Uh, hindi naman siguro kalabisan kung hingin natin sa ating mga kasama na wag nang dalawang sangay ng gobyerno pa ang gagawa ng investigasyon. Merong judiciary, merong pang uh, house, merong pang senate. Parang ano yon uh, sa resources ng gobyerno, parang eh, kung doon na sa isang, uh, uh, parang masyadong magastos ba, sa aking palagay. Pangalawang punto, in aid of legislation, pagka inisip ko, kapag ito ay pinag-usapan natin ng palalimin natin ng palalimin ng ng umaabot sa iskandalo eh parang para sa akin ano malinaw na ano ba to parang sa konstitusyon natin meron talagang paghihiwalay ng estado at religion dito sa nakikita ko pagka nagpatuloy sa ganitong proseso parang Sinasaklawan na ba natin? Makakaroon ba tayo ng mga panukala na sasagasaan natin ang religion? Kasi sa, ang papunta at papunta na ito, eh, hindi na, wala na kay pastor yung ano, na napupunta na doon sa buong uh, organisasyon, sa buong religion nila. Para sa akin, ano? Total, andyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon sila talaga ang pwedeng magbigay ng parusa, aba eh, siguro pangkatapos nilang magdesisyon at kung ano ang ilabas ng, ng judiciary, yun ang kunin namin sa legislative at doon kami, in aid of legislation, gumawa ng batas. Pero siguro sa pagkakataong ito, pinakamainam dito. Eh, para sa aking paniwala, inuulit ko po, nire ko, ginagalang ko, para sa akin, karapatan ni Senator Riza Ontiveros na ilaban nito. Eh, ako din po ay may opinion. At yan ang opinion ko. Nandiyan na yan sa DOJ, iwan na natin sa kanila. Sir, Ah, uh, siyempre, sayang nga dahil ang kailangan pumirma dyan, mga membro. Eh, kung nagkataon na Membro sana si Bato at si Tolentino. Di sana may apat na ako. Eh, ngayon, dadalawa kami ni, ni Senator Go na PDP laban, si Ma'am uh, Tita Mama Bear Sincha Abiliar, tatlo, si uh, Mam Ma Gabriela Silang Marcos, pang-apat, at si Super Rider Senator ah uh, JB ARC to. Lima kami. Kulang pa kami ng tatlo, boss. Uh, tulungan mo naman ako. <laughs> <laughs> Eh, sa akin kasi, ano, ah, mahalaga, mahalagang mahalaga sa akin ang testimony ng mga nag -accuse. Kasi, yan ang pundasyon ng ating konstitusyon. Ano? Ang sabi ng konstitusyon, ikaw ay inusente hanggat ikaw ay hindi napapatunayan na nagkasala. Okay? Napakahalaga nun. At yung nag apply yun sa akusado at nag -akusa. di ba? Ngayon, pag ikaw ay nag dapat para sa akin ano, hindi hindi ka dapat uh, una natural lang ang matakot. Natural lang 'yun. Pero kung yung pinaglalaban mo at yung ginawa sa e eh gusto mong magkaroon ng sapat na kaparosahan at maging aral at magkaroon ng mga batas patungkol dito, dapat nakikita natin ang mukha At dapat din kung sino yung naakasuhan, lalong-lalo lalo na sa mga pagkakataong ganito na ang pinag-uusapan natin ay hindi lamang tao, isang tao. Pag sinabi natin kasi na si Pastor Kibuloy, religion nito. Sana mas ma, ma maintindihan natin na itong kaso na to, hindi ito usapin lang ng isang tao. Ito ay usapin ng isang pananampalataya. Mahalagang i-ano natin yon ilagay natin sa wag natin ialis ang usapin na yon sapagkat meron tayo sa konstitusyon na paghihiwalay ng religion at ng estado kaya sana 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 para wag na lumaki para sa akin andyan na sa DOJ hayaan na natin sila sila na, antayin natin kung ano ang kanilang desisyon, ano-anong findings nila, kung ano ang ipaparusa kung may nagkasala. Then from there, doon tayo gumawa ng in aid of legislation. Wala tayong magiging usapin ng nagkaroon ng trouble, nagkaroon ng gulo. E, mga ganun. Kung maalala mo, ako wala akong relasyon ha, kay Agila, yung uh, isang kanilang uh, kanilang inimbestigahan. Hindi ako pumunta kahit isang hearing nun. Kasi sa loob ko, nasa loob ko na yon na pagka ganito na ang pinag-uusapan natin ay grupo ng mga taong may pananampalataya. Nasa a, a, akin lagi yung, teka muna, medyo mag-ingat tayo sa usapin na ito. Hindi ito, yung hindi ko pagpunta doon, isa na yung, eh lahat naman ng hearing dito kung pwede puntahan ko eh, pero yung hearing na yun, talagang hindi ako pumunta. Kasi nandun ako. Hindi ito bago. Itong kay Pastor Kibuloy, yun uli ang posisyon ko. Meron tayong korte at ang korte natin, yun ang simbolo ng justice. Makikita naman natin, nasa kanila ang justice. So, walang pinakamagandang, pinakamagandang uh, uh, avenue para humingi ng justisya ang mga biktima kung meron. As he said, hustisya dito sa mga judge na pwedeng magbigay ng, ng kanilang hukom. iyon niyo ay parang ayaw niyo sa mga nagpapakontent ng mga resource persons or uh, ex exclusive naman sa mga religious leaders. Yung sa akin po no, pag may kinalaman halimbawa, una sa religion. Medyo ano tayo diyan, ingat tayo diyan. Pagdating sa ganyang usapin, mayrong korte. May korte tayo para uh, magawa ng kanilang paglilitis para sa akin no. E, tayo nandito nandito sa sa Senado pag-usapan natin yung mga bagay na talagang may kinalaman. May kinalaman at makakagawa tayo ng mga batas na sa palagay ko eh una una ekonomiya natin. Unahin natin 'yun. at hmm. hindi naman lahat ng yung Pilipino ay naniniwala na siya ay presidente. Oo, pero masyado namang deritsahan yung kumampi. Hindi mo lang ako kumampi, tol. Ito naman, oh. <laughs> masyado naman panghusiga yan. Isa ka dun, eh. Oh. <laughs> masyado mo akong hinusgahan. Oh, ang tawag dyan, demokrasya. Uh, bilip na bilip pa naman ako sa balbas mo, ikaw talaga. Oh. Akala ko naman kaisa kita. Hindi, <laughs> ano yan, democracy. Uh, democracy, oo. Uh, uh. uh, meron akong mga, katulad nung kinausap ko si uh, Ma'am Risa meron tayong mga personal na dahilan, pare, na pag sinabi ko sa public, kasi lagi sinasabi ng publiko, hindi man lang niya sinabi kung ano yung dahilan niya. Basta, ano niya, basta sinalungat niya yung sinabi na yung contempt. May mga bagay kasi na pinag-usapan namin ni Ma'am na para sa akin, eh yun ang sinabi sa akin ng, ano eh, ng imam ko eh. Naging un-Islamic ako nung first hearing. Kasi hindi ko nasabi sa kanya, na ang posisyon ko ito bigla lang ako nagsalita kaya noong pangalawang hearing humingi ako ng isang minutong suspension nagpaalam ako sa kanya na ito ang posisyon ko personal ko to ito ang ang aking paniniwala buong paggalang sayo hindi ko hindi ako yung klase ng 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 tao na mag-ground sa hearing at pagiging chairman ni Ma'am Risa, aagawin ko sa kanya. Hindi ko kailangan, ayokong mang sapaw dito. Kapag ka meron nga tinatanong kayo sa akin media tungkol sa ibang committee, ang lagi kong sinasabi, teka, hindi ako spokesman ng committee na yan. Nakakahiya doon sa chairman. Kasi ayokong mang agaw. Eh, hindi ko naging ugali yun. Ngayon, kung ang tao, eh sinasabi mo na kinakampihan na, mabihira naman yung kinakampihan. Demokrasya tol. Meron akong sariling dahilan eh. Ang sarili kong dahilan para sa akin, nagiging biktima si, si uh, pastor kasi nilabanan niya yung NPA. Yun ang sarili kong ano eh. Wala tayo, hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko eh, ganitong klase, papayagan ko, ma-iskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan. Eh, hindi ito usapin ng pagkakaibigan. Kasama ko itong taong ito. Noong lahat ay tahimik na lumaban, eh lumaban yan. Para sa akin, deserve niya yun. Deserve niya ang aking suporta na mapunta siya sa korte, sa judiciary. Yun. Hindi ako naniniwala na in aid of legislation, makakagawa tayo ng mga bill ngayon na maapektuhan ang kingdom. Religion yan. Yun, pare ko. Sana naintindihan mo na ito. kampi-kampi naman ito. Yeah. Uh.

ang posisyon ng aming uh, uh, chairman sa PDP Laban, ay eh, pumunta si pastor, di ba? Sabi niya, yun ang posisyon ni, ni uh, dating Pangulo. Magkaiba sa posisyon namin. So wala akong sinunod na, na may nag sa akin, ganun. Wow. Naman, ma'am revolusyonaryo, utusan lang. Sayang naman yung bigote ko. Di ba? Hindi, hindi ako utusan ng kahit na sino. Uh, paniniwala ako para sa akin, uh, magkasama kami ni Pastor lumaban sa komunista. Uh, hindi, hindi mawawala sa isipan ko yun. Uh, lima po. Opo. Opo. Na, uh, opo, si yung yung salita kasing convince parang ano yun eh uh, hindi ko pangyaman ginawa yun kasi nirespeto ko naman lahat ang ang posisyon ng bawat senador siguro mas magandang magpaliwanag yun nagpapaliwanag uh, ipapaliwanag ko kung bakit ko uh, sinalungat yung ganun hindi uh, naman mahirap magpaliwanag oo uh, siyempre magpapaliwanag din sila binibigyan natin sila ng nang magpaliwanag katulad ni uh, senador uh, Grace po, napakaganda ng kanyang paliwanag kung bakit hindi siya pipirma ah uh, ganun din si senador uh, Raffy Tulfo na, na yung ano demokrasya 'to eh oh, hindi natin kailangan personalin yung mga bagay na ano mga ganito kaya ako ako hindi ako titigil na makumbinsi yung iba pa. Halimbawa, uh, uh, si Ma'am Pia. Ma'am Pia ang di pa nakapirma. Si uh, Senator Mark Villar. Yan. Magpapaliwanag tayo sa kanila.

si Ma'am uh, si Senator Mark mga dalawang araw na namin kinokontak pero hindi pa namin makontak. Uh -huh. Sana sana kausapin na lang ni Tita Cynthia para mabawasan na ako ng ano. Ah, si Senator Coco in, wala na doon sa numero kasi nag siya nga nandoon eh, di ba? siang nga doon. Uh -huh. <laughs> Titingnan natin. Alam mo ang mahirap, Uh, na tempo pa tayo sa buwan ng kababaihan eh kaya okay. di ba Medyo... <laughs> si na Hindi naman mas mahabang paliwanag lang. Uh -huh. sir, and, uh, and send... Tapos na po, nakapirma na po si ano, si Ma'am naman eh. So, Ma'am, ito, ko na para ano, si Senator Go, Senator Go, Senator Ejercito, Senator uh, Sincha Villar, Senator uh, Marcos, oh, tapos ako, pang lima. Hindi pa. Oh, wala pa. Oo, oh, oh, wala pa, wala pa. Yes, ma'am. Uh -huh. siempre unahin Siyempre, mo yung merong kang, ano eh, di ba? Meron kang, di, may relationship ba? Kasi si Ma'am Grace, uh, alam naman natin, anak ng hari ng pelikulang Pilipino, di ba? Si Senator Rafi naman, kaibigan natin, lagi nating kakwentuhan. Yan. Susunod na lang yung mga alpa na uh, uh, Eto nung panahon ng NTFL CAC, magkakasama kami niyan. Eh. O, di ba? Panahon ni Digong, 216 hanggang 222.